Hey guys, napapagod ka na ba sa maingay at mausok na sasakyan? This is the perfect place para sa Mount Banoy dito sa Talumpok East, Batangas City. Ang Mount Banoy ay may taas na 960 meters above sea level or 799 meters above the surrounding terrain. At itong Mount Banoy ay isa sa perfect place para makapag-relax or family bonding. At kung hilig mo din ang camping, ito na yung hinahanap mo at isa ito sa the best place na camping site dito sa Batangas City. So yun yan, nag-overnight kami dito sa Mount Banoy at kita nyo naman kung gaano kaganda ang view sa gabi at ganon din sa umaga.